magkasama, pero hindi magkatikit. Yung spiritual at physical. Magkasama. Oh, magkasama. Inseparable. Pero inseparable. Hindi sila magkahiwalay. Oo. So, paano mo ito kunyari? Nagkasama sila, hindi maghiwalay. Kailangan, alam mo pa paano titingnan yun. Oo. How do you look at it? Ha? Dalawa ang means. Dalawa ang means to be able to understand kung paano mo titingnan. Kasi intindihin mo na. And then, makikita mo siya through your heart. Yung kanilang samahan. Pagsasama. So, ang nangyayari, pag dito ka sa physical, subjective. Oh. So, ang mangyayari, hiwalay. Pinaghihiwalay mo. Ang naghihiwalay mo. Oh. Kaya mahirapan ka talaga. Mahirapan. Oh. Kasi, pag tumingin ka sa physical, mahirap tingnan ng spiritual. Eh, magkasama. Magkaisa yun. May pag tumingin ka naman sa spiritual, may iwanan naman yung physical. Hmm. Eh, subjective na eh. Kailangan sa magkasama. Hindi, kailangan. Objective. Objective ka. Which is impossible. Para sa limitado. Sa atin, sa atin. Limitado rin tayo eh. Pero, yung ating thinking, binigyan tayo ng potential to be able to think beyond the limits of our yes. Japanic knowledge. Pero mahirap. Yung sinasabing impossible, the enemy being as limited as we are, sabihin, mahirap. Pero kung kaya mo, why not, diba? Tsaka kailang pagtulungan. Oo, kung may katulong, lalo na, makakatulong din kung 2 or 3, di ba? Oo, di ba? Pero kung isa ka lang, mahirap. Pero, it doesn't mean na hindi mo magagawa. Mahirap lang. Mahirapan ka talaga. Mahirapan ka lang, pero it doesn't mean na hindi mo kaya. Kakayanin mo eh. Insist mo. So, ang requirement ng knowledge, beyond oneself eh. Oo, beyond. So yun, doon, pag nag-beyond oneself ka, which is mahirap, yun, doon mo ma-analyze. But it takes a lot of practice, development, meditation, araw-araw. Mahirap. Lalo na pag nandiyan ka sa mga kaguluhan. Fiesta, lalo na sa akin, tugtugan. Oh, diba, tugtug ka. Pero hindi ko inaalis. Ano pa rin naman, nag-meditate pa rin naman. Nakadugtong ka. Nakadugtong lagi. Nakakonek ka. Pero walang koneksyon. Wala. Wala. Pero iba yun. Iba yung sinasabi na yun. Hindi yung sa ano natin, mindset natin. Yung nakakonek ka pero wala ang koneksyon. Iba yun. Iba yun. Spiritual yun. Question Aki. Kasi yung narinig ko si Rabbi Ms. Rocky, sabi niya. May mga rabbi daw na hindi mo na makausap. Na ayaw na nilang bumitaw kahit 1 minute. Hindi mo na sila makausap sa bagay na ano yun, nakaka-addict ba yun? Anong status ng ganong klaseng... Hindi, winil na yun eh. Study. Pinili na yun. Ito na ako. Ayoko na ano. Bahala na kayo ha. Ganun. Basta ako, concentrate lang ako rito. O, ganyan, may asawa man siya. O, ikaw na bahala sa mga anak natin. Oo. Ano? Basta ako rito, habang buhay na ako rito. Pwede yun. Ano lang, di ba? Eh sa atin, hindi pa pwede yun. Hindi pa pwede. Wala eh, kasi si Obadiah nga eh, hanggang sa magkasakit na siya. Last days of his life. Kakasakit na siya. Yeah, magkakasakit ka talaga. Yun ang dadanasin mo talaga. Kakasakit ka. Dahil ang activity mo, ano na eh,
stagnant na. Oh, stagnant ka na, hindi ka na naglalakad, hindi ka na arawan. Wala na, gato na. Minsan, hindi ka na kumakain, hindi ka na tutulog. Eh, di patay ka na nun. Diba? It's like dead. Oo, oh, diba? Dead. Grabe. Yun ang nandiyan. Which is hindi naman mali. Kahit naka-addict ka na doon sa tura, hindi naman mali yun. Basta namamanage mo yung pamilya mo, minamanage ng asawa mo. Yun, ano na yun eh. Parang high level na sacrifice. High level. Hindi ka naman nagpapakamatay. Oo, nag-aaral ka, nag-enjoy ka lang, di ba? Nag-aaral ka eh. Gusto mo yun eh, di ba? That's highest point of the highest life. Mitzvot na yun, di ba? Oo. Oh, yung Torah study, sabi nga, equivalent to them all na yun eh. Yes. Sabi mo, di ba? Pero those who occupy Torah for the sake of the reward and for the sake of protection, for the sake of money, for the sake of blah, blah, he is not occupying himself with Torah. No. Kasi may motibo, may ibang motibo. Oo, magtuturo ka, pero ang motibo mo, gusto mong kapera, gusto mong protection, gusto mo yun. Iba, hindi naman magpaprotection ng Torah. Yung prayer, Psalm, yun. Oo, yung tailing. Ang Torah, hindi. Ginagawa mong Torah, ang Torah, for the sake of Hashem. Yun dapat ang motibo mo. Hindi po the sake of reward, or punishment, or yourself, or for honor, or mene, honor, gano'n, hindi, mali. Just for Hashem, for the sake of Hashem. Yeah. Ba't yan? For the sake of Torah. Kilala ba yan sa ano? Mas hindi pa nga maganda yung mga rabbi dun sa internet eh. Oo, no, ano ba? Mas kilala pa sila. Nagpapakilala sila eh. Hindi ka nagpapakilala. Bakit? Automatic yan. Honor ang mga... Oo, honor. Ego tsaka honor. Ego, honor. Kikilalanin ka eh. Diba? Sige. Namamali ka dyan. Except, kung naatasan ka, ayaw nga pa mo. Oo. Nagtusan ka. Sige, huwag ka na mag-kasam. Huwag ka na mag-paramay. Huwag ka na magturo sa simbahan. Sinagot. Basta yun ang area mo sa social media. Social media. Sige. Pwede yun. Oo, oh, di ba? Pero kung sarili mong in-appoint, okay ka. Pwede. Paano yan, Aki, pag nabalitaan niya ni Rabbi Goldstein na nagtuturo ka sa social media? Wala. Baka i-appoint ka na niya na official na ano? Pwede. Depende. Rabay sa social media. Kasi Tagalog eh, paano? Hindi na maintindihan. Tagalog eh. Oo nga, Tagalog nga eh. Okay. Kukuha ng Tagalog yun. Kukuha, si interpreter. Pero mahirap na yun. Direct. Yung mag-interpret, may depende. Kahit sinong Pinoy propasa. Wala, hindi na mauhuli yun. Ano yun? Puro ano yun eh. Ano yung sinasabi? Hindi mo alam na wala kang alam. Oo, ano yun? Ang nangyayari sa kanila. So yung Eilik is the physical world. Kung sino man ang pinakamataas dyan, physical pa rin siya. Oo, oh, limitado siya. Hindi siya pwede maging spiritual. Yung puro material. Sinasabi niya, no, yung pagkasabi ni Duterte na yung God is stupid. Sinasabi ng pari yata yun, bishop, sabi niya. Blasphemy. He is spiritual, but not religious. No. Parang sinabi niya, yung spiritual na sinasabi niya, yun yung panic nga. Spiritual world. Pero hindi religyoso. Pero parang sinabi niya, hindi siya physical. Religious. Being religious is physical eh. Physical. Hindi pwede eh.
mali yung statement niya. Pinaghiwalay niya eh. Oo nga. Oo. Greek nga eh. Oo, Greek nga sila eh. Greek mentality yun. Oo. Spiritual yun, tsaka spiritual, tsaka physical, magkasama yun eh. O, paano mo sasabihin na hindi siya religious, pero spiritual siya? Sabihin, wala siyang physical. O, religious, ano, spiritual lang siya? Tanga rin eh. Wala, eh, yun ang turo sa kanila eh. Babaw. Ayan, punta tayo sa, ano, sa, pag-usapan natin dito. Entropy. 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 Di ba ano yan, Aki, yung, huh? Yung tawag dito? Hmm. Yung from dust to dust? Entropy. Decomposition. Oh, yun, decomposition. Decomposition. Entropy. So every entity, pero dalawang klaseng entity ha, spiritual din at saka physical. Physical. Ngayon, every entity which is the physical, not spiritual, is a combination of four elements. Mm-hmm. Mm-hmm. And will ultimately decompose. Oh, mali-decompose. Sige nga, physical. Ultimately. Oh, meron siyang decompose. Limitation. Yeah. Bakit natatakot ang mga taong mamatay? Hindi nila alam kung saan sila pupunta eh. Kaya sila natatakot? Taka pangalawa, okay, takot sila sa impyerno. Ganun. Kasi pag nagkasala ka, ang turo kasi ng Christian, lahat ng nagkasala, kasama na yung nagsinungaling, punta sa impyerno. Eh, lahat ng tao nagsisinungaling. Oh. Kaya takot na takot sila. Mamatay. Kasi hindi nila alam pa paano lulutasin. Oh, wala silang nila, ano eh. Kahit na sinasabi sa kanila si JC ang kaligtasan nila, manalig ka lang. May doubt. Kaya nga sabi mo, kaya ang dami-dami nila kasi lahat sila may doubt. Kumbaga nila, lumalakas lang ang loob nila pag nakikita nila, ang dami-dami namin. Hindi naman siguro kami pwedeng nagkakamali. Pero may doubt pa rin yun. Oo. Ang dami namin. Dami kaya namin. Million kami. Oh, ano ngayon ako, pag namatay ako, mag-isa na lang ako. Oo. Kasi pag namatay siya, mag-isa siya. Hindi naman siya kasama yung... Wala na. Wala siyang kasama, nag-iisa na. Paano na ako, father? Sabi na. Wala. Sabi nung pare, andali mo na, kapatid. Kailangan na simbahan ng ano... ng lote. Bigay mo. May lupa ka pala sa Batangas eh. Bigyan mo ng lupa yung ano para maliligtas ka sa purgatorio, kapatid. Di ba? Purgatorio. Huwag ka na lang sa purgatorio, tatlong buwan ka na lang noon, tapos langit ka na. Sige, Father, magkano ano, Father? Sige, pwede nung 20 hektarya. O, sige, tawagin ng attorney. Pipirma nga yun. Pero marami sa kanila yung hindi nila alam kaya sila tatakot. Oh, yung unknown, fear of the unknown. Yun. Kasi nga walang Bible study ang Catholic eh. Walang Torah. Hindi nila alam yung talagang kasi translation pati yung binabasa nila. Very short. Iba-iba. Kaya nilito sila eh. Wala talaga. Anong Bible bang tama? Wala. O kami, dami namin Bible. Diba? Kaya pag pinag-usapan yung batay eh. Kamatayin, tatakot talaga hindi sila. Wala, ne? Takot na sila. Aking question, bakit yung mga Jew, pinag-iwalay nila yung patay? Yung Guyim, tsaka yung... Hindi, yung Shomer Shabbat, tsaka yung Kilul Shabbat. Yung hindi nagsashabbat, hindi pinapasok dun sa Jewish cemetery. Oh. Kasi, ano nga, impure na. Impure. So, hindi, yung pati body, hindi nila pinagsasama? Hindi. Yung pure sa impure.
Kasi ang spirit nung ganun din. Pure ganun din to. Oh. Pure din. Hindi pwede magsama-sama. Hindi. Pero within the area rin. Oo nga po. May wall. May wall lang. Mm-hmm. So ang tawag dito yung decomposition, entropy. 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 Anong, ito, ang explanation dito, physical. Physical. True physical, maintindihan mo yung spiritual. Mm-hmm. Sa, dito sa explanation ng entropy. Tatlong definition eh. Mm-hmm. Yung una, entropy is the measure of unavailable energy. Unavailable. Unavailable energy. Walang energy. Wala pa. Oh, hindi siya available. In a closed thermodynamic system. Mm-hmm. Ano yung thermodynamic system? Yung power ng ano? Heat power. Na? Heat power. Heat power, oh. Meron tayong heat power. Mm. Thermodynamic ito eh. Katawan natin. May heat yan eh. Oh. Thermodynamic system. May system dyan sa loob. Mm-hmm. Yung system na yan is so related to the state of the seat. That system, that the change in a measure varies with change in the ratio of increment. Ratio of increment. Iba naman yun, excrement, di ba? Oh. Ito, increment. Increment. Of heat. Sabihin siya, kung mapasok na heat. Init. Mapasok na heat. Okay, taken into the absolute temperature, absolute pinakamataas na temperature at which it is absorbed. Mapag tumaas na yung dulo-dulo na yung heat temperature, doon na ang decomposition. Yun ang decomposition. Eh, mabilis pala siya mag-decompose pag mainit, di ba? Oo, oh, mainit. Pag nasa rep, matagal. Oo. Oh. Kabaligtaran. Eh, di ba? Oo, napoproce. Pero kung heat, ang bilis. Pero yung heat ng katawan niya, pinag-usapan natin. Pero pag nilibing, nagkakaroon mo siya ng parang slow process. Kasi malamig eh. Oo, malamig sa ilalim eh. Oh, malamig sa ilalim. Saka kompleto, may lupa doon. May tubig doon. Tubig. May hangin doon. Oo. Diba? Parang napipreserve pa nga sa ilalim eh, di ba? Oo. Oh. Kasi kaya malamig. Nagkakaroon ng slow process eh, ang decomposition. Bumibilis lang siya pagka yung papasok natin yung spiritual, ano? Ano yung spiritual dito? Marami. Jealousy, envy, hatred, anger, pride, greed. Pag meron ganun, mabilis yung labasan ng ano, ng uod. Ah, talaga? Oo, physical. Kaya bumibilis ang kain nun. Ah, talaga? Oo, bumibilis ang proseso. Galing din sa heat yun. Oh. Yung mga uod na yun. Pero pagka na-decompose na, hindi siya kaagad mapupunta sa gas. Hindi sabihin, aangat ka kaagad. Hindi pa, di ba? 1 year pa, di ba? Hindi rin. Standard siguro yung one year. Pero iba-iba rin. Hindi pa rin. Oo, sabi mo nga. Kasi, maaaring itong entity mo na ito na nag-decompose, naubos na. Pero, kadalasan, pumupunta muna sa another entity. Pag pumasok na another entity, magiging tao mo naman yun, diba? Tapos mamamatay, tapos, hindi ka agad rin pupunta sa pataas. Yeah. Another entity mo na. Pinagbibigyan. Oo, minsan tatlo eh. Apat, ganun. Ayan, pag nakita mo yung spear na wala talaga. Walang pagbabago. Oh, walang tissue ba? Okay. Pero kung nagtotora, malaki. Okay. Baro kasi, no? Oo, di ba? Bahaba.
Long life. Eh. Oh. Kaya nito, long life. Pero yung long life na yan, nasa atin, in-explain din sa atin, yung pinakagalaw, yung pupuntahan, dulo, the process. Basta kung alam natin, alam ko na, lahat may purpose, lahat ng creation niya, may purpose. Yeah. Hindi siya nag-create na walang purpose. Yeah. Kaya, basta nabubuhay ka doon. Buhay ka, may hirang ka pa, makain ka pa, tutulog, magising. May purpose. Mm. May purpose. Mm. Yung yung kay Obadiah, ang purpose niya, no? Tura, forever. And ulang forever, pinutol na. Pinutol na siya. 97. Kasi nakikita, nag-deteriorate na yung katawan. Katawan niya. Katawan. Yung mga diferensya na sa katawan. So, kailangan putulin na yung buhay niya. Diba? Hindi yung bad of life. Oh. Itong mga physical. Physical niya. Yung... Ano, kasi sayang yung spiritual nun. Mm. Taas na yung level nun. Mm. So, ano mangyayari sa kanya? Hindi, yung katawan niya... Magmubuhay siya ulit. Oo, magpapatanong sa entity. Incarnate na naman siya. Oo, incarnate siya nun. Para tuloy-tuloy yung Tura. Oo, tuloy-tuloy yung Tura. Ano? Or, it could be different. Hindi natin alam. Siguro, may higher pa ron. Siya siya alam, parang sa spiritual niya. May higher. Kasi, mag-aantay pa naman yun eh. Ng pagkakataon na sasalihan niya yung family. Family ang sasalihan niya. Hindi yan ang individual. Hindi. Mm. Yung individual na yan, makikita yun sa family. Doon, pwede pumasok. Ang group of person. O pwedeng sa apon niya, di ba? Oo. Mismo. It does not need to be. Kung walang ako, ibang magawang ay secular na ako. Pero hindi na sa, hindi na sa magiging guyim. Hindi siya magiging Gentile. Hindi na. Mataas na siya. Automatic yung babalik siya sa Jew. Na higher. Oo, gusto ko na siya. Wala na siyang kailangan sa Oo. Oh. Pataas na siya ng pataas talaga eh. Wala na, malayo na siya sa Jew. Kaya niya, nandun na siya sa ano talaga. Pangalang malaking mo. Nasa isim na siya yata eh, di ba? Yeah, nakapas na siya sa isim. Kaya, ang tanong niya, maghahanap ng pinakatamang pamilya dun sa Israel. Oo, oh, na... Nakapasura na. Oo. Na, tamang-tama. Kaya siyempre, pag wala pa, waiting ka muna. Waiting yan. Waiting. Pero, yan. Pamilya. Pamilya ka pa. Hindi siya individual. Pamilya. Wala nga kami. Ganyan. Ganyan, amen. So, iba-iba. Ang pag- ang decompose, transfer, metamorphosize, iba-iba ang length niya. Meron 3 months, after 3 months, yun lang. Meron 6 months, 1 year, 2 years. Okay. However, it is impossible for everything, lahat, which is a combination of these four elements, not to be compute. Sabi mo ba lang mag-serve? Lahat. Lahat pag hindi compute. Oo, kasi. Pati si Matiya. Lahat pag hindi compute. Pati si Moshe. It is impossible even for a ruby, ang bato, and gold, not to be composed. Ah, oh, talaga? Kahit kung matitigas na, no? Oo, oh, grabe. Marit ano. Ganun ang kingdom of four elements na yun. Grabe, ano? Ay, oo, laking role na dito. Pero hindi sila body. Oo nga, di ba? Dead body sila eh.
dead body sila. So, kumbaga, mas, kumbaga rin sa spiritual world, yung mga yun, wala namang ibang, ano yun, wala namang ibang sinusunod na will, kundi siya dyan lang. Oo. Oh. Kung anong pagka-create sa kanila, ganun pa lang. Oo. Oh. Wala namang iba. Walang pagbabago. So, ganun rin yung mga 4-element. Ganun lang sila. Oo. Oh. Hindi na alam po. Mm. Wala silang knowledge niya. Mm. Walang soul, walang intellect. Basta, ira lang sila. Kung ano lang gawin sa kanila. Oo. Oh. Hindi, yung, kung ano yung pinagawa sa kanila, yun lang ang gawin niya. Okay. Maging tao ka, ha? Oo, ganyan. Oo, yun. O ikaw, tapos ka na maging tao. Diyan ka muna. Yeah. Hindi, yung element, four elements niya, diba? Hindi magta-transform nyo. Nagiging, pero nagiging tao sila, di ba? Okay, from dust to dust, eh. Oh, four elements tayo, di ba? Yeah. Pero ang talagang nag sila gam, ano lang sila tool sila instrument lang sila para sa transformation at saka para sa gibulin. Yung hindi sila mismo nagbibigay na idea na ikaw magiging tao, hindi. Ang spirit. Ang spirit nga, ginagamit lang sila. Gagamit lang. Papagamit lang sila. Opo, ganoon lang sila. Opo. Oo. Gusto mo maging tao ikaw? Oo, sige. Ganun. Oo, oh, diba? Ganun lang. So, kahit ruby, no? Gold, impossible at impossible. Madidecompose din. Not to decompose. And return to the fundamental element. Okay? Mm-hmm. Mabalik to, no? A portion becoming a fire, a portion wind, portion water, portion air. Yung portion lang. Ang pagbalik mo. Iba-ibang ano lang, combination. Iba-ibang combination. Ganun pala yun. Eh. So, ang heat, dalawa kasi yung inaano dyan, heat and cold. Mm. Sa heat and cold, nandun na yung moist. Nandun na rin sa cold naman, nandun naman yung water. Water. Saka earth. Since every entity will decompose and separate into four fundamental elements, doon sinabi, you will return to dust. Human being will return to earth. Implying man alone will return to dust. Okay? Why sinabi yun? And you will return to dust. Man alone will return to dust. Bakit? Because the major part of the body is from dust, earth. Mm-hmm. Major part. Major. Yeah. So every entity that decomposes will not return to the four fundamental elements immediately. Hindi agad, agad. Hindi agad. Rather, it will decompose and change into another entity. Oh, ganun pala. Yes. That entity will in turn change into another entity until ultimately it will return to the four elements. Oh, ganun pala yun. Oo, ganun. Hindi ka agad eh. Not immediately. Diyan pa lang yan. Pakalat-kalat na siya dyan. Tapos magiging tao naman siya. O plants. O animal. So, all entities, kaya nga, all entities are constantly returning to their elemental state. Mm-hmm. In circle. Cycle, may cycle pa rin. Cycle. Galing. So, creatures with souls, creatures, ano ang mga creatures na mayroong soul? Animals. Tao. Puno. Puno.
Halaman? May sungo yan eh. Okay? So, creatures with souls are predominantly from the element of fire. Basta't may soul, galing sa fire. So, this halaka, halaka yan. Pag naintindihan mo yan, inintindi mo yan, halaka yan. Yan ang halaka. This halaka refers even to animals, like. While this halaka refers to man, okay? Man. Dalawang klase yun eh. Ang pinupuntahan sa animal at sa paman. Man's body being predominantly from the earth is less yung tao less daw ang kanyang kaya nga hindi perfect eh. Less ang kanyang composition. Lesser. Pero ang hayop, refined. Ano yung sabihin nun? Refined. The animals... Mas matibay. Oo. Kasi ginagamit natin, limbake yung leather, yung balat ng baka, ginagawang bag, ginagawang jacket, diba? Kasi matibay. Kahit patay na yung tao, buo pa yung ano, yung bag, buhay pa, diba? Tama. Kasi refined yung balat nila eh. No? Pero is it a mitzvah to kill the animal in order to become a bug? Hindi ko alam. Mitzvah ba yun? Hindi mitzvah yun ko. Pero yung akin daw sa templo, di ba, kinata yung baka, yung bug, binibigay na sa mga gumagawa ng sandals, gumagawa ng bells. Ah, yung inoper? Oo. Gagawang tepilin. Inoper sa... Temple. Temple, no? Yung mga balat nila. No? Ginagawa na yun, di ba? Ginagawa ng tepilin. Hindi, mga... basta't inoper, hindi na pwedeng galawin yun. Ah, sinusunog na lahat yun? Nililibin. Or burnt offering lahat? Hindi, sa burnt offering, separate yung balat eh. Meron ding burnt offering na balat lang, skin. Meron din. Pero hindi naman, pala ginagamit na ano yun? Hindi. Yung mga na-offer? Kasi na-offer na. Hindi na. Huwag mo i-offer. Ah, pag hindi mo i-offer, pwede? Pwede. Ginagawang tepilin? Of course. Ginagawang sapatos? Oo, yun. Hindi pwede yung in-offer pag gagamitin mo? Naku po. Hindi pala pwede. Kasi para kay Hashem pala yun. Ayos. Hindi pwede gamitin mo. Buong buo, buong body. Tapos ginawa ng bag, gawin natin. Bago natin gawin ng bag, i-open muna natin. Open natin. Sige, para maging secret yung bag mo. Banal yung bag. Tapos, kung ano-ano ilalagay mo. Lalagyan mo ng pera. Lahat, kung ano-ano. Di pwede. Di pala pwede yun. Di pwede. Basta in-offer. Basta in-offer mo. Kung in-offer. Kung kailangan mo maging bag, pwede. Pero may biraka yun, siyempre, ano okay. Yun? Ha? May biraka bago ka mukha katayin. Siyempre. Ganon din yun. Sinacrifice, in-offer mo yun. Parang syukit din. Walang biraka dun. Ah, wala na. Wala. Ang daming ano dyan. Ang daming ruling dyan. Sa yung hindi offer, tayo offer. Yung kakainin lang, di ba? Oo. Oh, kakatay ka ng manok. Ano? Pagaya nung pisa. Pag pisa, tangan yung mga tao ron, yung mga hayop, yung mga dala-dala. Bakit may dala? Karamihan daw may dalang hayop. Bakit? Kasi, offer. Oh, okay. Offer. Eh, yung iba? Kakainin. Hindi lang kakainin. Gagawin nilang pera. Ay, bibenta. Oh, pero, oh. Pag gawa ng pera, yung bibili, tatanungin muna. Anong gagawin mo? Dito. Oh, kakatayin ko sa Pesak, gano'n. Oo. Kakainin baka namin. Baka gawin mong bag. Pwede rin. Pwede, huwag mo lang nabira ka. Kasi pag nabira ka, para in-offer mo na rin. Oo nga pala. Gawin yun. Kagawin nilang pera pang gastos. Oo, doon. Kailangan nila bumili ng gano'n. Wala lang pera.
Bilhin ng tinapay. Nung time na yun. Ng wine. Nung time ng temple, nag-ano na yun, nalapit ng mangunti. Mangunti yung halo. Kauope, ganoon, araw-araw. Million yun. Mauubos talaga yun. Oo, isang taon. Million. Kaya sinira mo na yun. Sinira mo na yun, ano, yung temple. Oo, oh, sinira mo na para makaipon. Ha? Para makaipon ng mga hayop ulit. Oo. Eh, biro na ubos din. Kung tinuloy yan, ubos. Araw-araw ba naman yun, di ba? Araw-araw. Araw-araw may nagkakasala eh. Oh. Ilang thousands, hundreds of thousands yung offer doon. Offer ng offer, katay ng katay. Puno-puno nga lang yung tao yung bundok eh. Yung bundok, mga lupa yung nagalang mga rumanga, ay, kamping. Baka, kalapate, kalapate. Grabe, no? Kaya pagod na pagod yung Kuhing Gadol. Kaya pala yung Kuhing Gadol, rotation din ako, no? Ah. Oh, isang buwan lang yung Kuhing Gadol. Next month naman, iba na naman. Oo, oh, ganun naman. Rotation sila, eh. Palabunutan. Oo. Basta tinopo, hindi mo na pwedeng galawin. Kakainin, yung laman, siyempre. Oo, oh, kakainin ng pare, ng mga Levites. Oo, oh, yung thigh, laman. Oo, oh, yung laman, mga pero mga taba, pata. Taba. Lahat ng pata susunugin, tsaka laman loob. Susunog. Yung dugo, meron silang pro ano, yung cement, mentado. Doon binubuhos. Oo, buhos yun. Pakaliwa, pangyong, kaliwa't kanan. Tatakbo rito yung dugo, palabas. Ganun, ganun ang betanig das doon. Tinigil. Tinistop. Sabay na rin yun kasi naubusan na yung hayop eh. Oh. Eh, ang pinipili pa naman yung opening gaganda. Yung magaganda. Oo, pinili. Eh, natitira lahat, puro pangit. Oo, puro pangit. Kaya ano? Oo. So, creatures with souls are predominantly from the element of fire. Fire. So, this salaka repairs even kasama animal. While this salaka repairs to man, man's body, being predominantly from the air, is less refined. Mm-hmm. Bakit refined ang hayop kaysa sa tao? Bakit refine? Kasi hindi sila gawa sa air. Nakalagay ba ron? And God formed the animal from the soil. Wala. Wala ba yun? Hindi ba sila gawa sa earth? Hindi. Bro, direkta sila. Ginawa sila ni Hashem mismo. Oo nga pala, no? So, nung nagawa ng putik si Hashem, kay Adam lang yun. Tao lang yun. Kaya pala mahina ang katawan ng tao sa hayop. Yung hayop, ulalin, urawin, eh, no? Mga baka, ulalin. Sige, umulang ka, arawang ka. Sige lang, ha? Ulang damit yun, ha? Hindi iniubo. Eh tayo, maulalan lang tayo. Uubuhin, sisipunin. Takbuhan na. Takbuhan sa payong, di ba? Sila wala, eh, no? Wala. Kababot sa init. Kababot sa araw. Sa araw, sa ulanan, eh. Ulan. Wala. Hindi lang. Kahit anong kainin, ano? Ganun-ganun lang sila. Ganun, nakita natin, ano? Ang galing, ano? Ang galing, eh. Amin na-analyze natin yung ating sarili. Kung anong relasyon natin sa hayop, sa syabat, sa tubig, okay? Sa fire, sa hangin. Yan ang pag-aaral dito, eh. Kailangan ang English kapos din eh. Kapos din. Pero kababasa, maintindihan mo yung sinasabi ng English. Mm. Yung palang English mo, parang ano rin, pardis din. Pardis. Sharpest din eh. Mm. So hindi talaga, hindi ka titigil sa surface. Bababa ka talaga. So ganun yan. O, ito mo eh. Na-analyze natin. Hindi naman nakalagay dito yung hayop. Gawa sa, ano? Yes. Mismo inutos yun.
Ano, ngayon, ito matindi, no? Ano ang kasunod ng hayop? Kasi natin hayop, mga naglalakad sa lupa. Hindi kasama ang isda doon. Sa kaibon? Dito sa ano yan, sa animal. Ang kasi yung sa land, yung hayop dyan, naglalakad, gumagapang. No, diba? Lumilipad, tumatakbo, tumatalon. Yan ang animal. Yan ang animal. Pero bago sa kanila, meron din kinreisyas yan. Ano yun? Isda. Isda. Yes. Lahat naman ng isda. Pero magkasunod sila, oh. Tubig muna. Oh. And then lupa. Mga hayop sa... Lupa. Hindi, sa tubig. Hayop sa tubig. Oh. Tapos sa lupa. Pero magkadikit sila, magkasunod sila, no? Kaya yung pagkain na minsan, pagkaramihan, oh, karamihan ng hayop na sa lupa, pagkain ng isda. Oo, oh, kung lumulusok sila sa ano eh. Tubig, oo. Tapos nanguha sila eh, no? Oo, oh, mga hipopotamus, yung lalaki nun. Mahalo mo yun, parang magalaman. Yung mga lawin, oh, kingfisher, nangingisda sila. Meron palang kalapan, meron palang pato na ano. Pato. Magkasa ng pato, ibang species. Na... Di yung pato, nakalumalangin sa taas, ano, sa surface. Bigla ka mo... Lulubog, sisisid. Oo, sisisid. Tamang inain ng isda. Oo. Alam ko, pag ang pakpak na... Nabasa. Nabasa, ang hirapan kang lumipad. Lumipad, oh. Sila hindi. Ah, hindi. Ginagawa nila pang swimming yun. Ang swimming. Nakakatawa eh. No? Nakakita na ako nun eh. Tsaka nakakahuli talaga. Bro. Oo. Tapos ano? Nakakasisid sila sa ilalim mo. Oo. Huli. Huli. Pag angat nilang ganun, pag pinapagpag lang na ganun, pero ako pumapagpag, tumatakbo na sila. Uh-huh. Parang meron ano, magpipake up na sila. Bigla na ako. Makakalipad sila. Marami. Dali-dali isda. Ang galing ano. Oo. Kasi malapad yung paa nila aki ano eh may ano merong net may net oh may net pwede sila talagang tumakbo kabit kabit sa ibabaw ng ano tubig mo kasi ano tapos kung anak niya ganyan gudala niya isda laki eh may tamad na ano pato hinabi. Kukulin niya. Oh, ayan niya. Agawin niya. Agawin niya. Hindi nang gira po. Agaw pa. Nagtuwa na ng mga halaman niya. Ano rin? Ayan lang. Pero hindi kaya may hindi siya. Dahil sobra. Hindi. Kasi sobra niya. Kung tuwa nga sila, sobra naman, dinadala sa ilog eh. Bala kayo dyan. Linisin yung ilog, di ba? Hindi, kasi nag-tiis din sila ng ilang buwan. Mainit. Oo, mainit yung summer, di ba? Tiis din yun. Siyempre, ilang tainit sila. Ah, init, kare. Ito na. Okay, namumuka sila, oh. Oo, oh, diba? Nakikita mo expression, nakikita mo. Oo, oh, di ba? Iba yung itsura nila sa mainit ko. Diba? Oo. Parang yung ito. Pero kita mo yan, ang sigla. Oo. Sigla ng sura. Masaya mo, eh. Kaya lang, huwag mo lesser ang refinement natin sa ayo. Wala naman silang higher level spiritual. Oo, saka hindi sila nagsasalita. Hindi, meron tayong intellect. Saka, we can know. Pwede natin alamin. Huwag yung number. Saka pag nakita natin, alam natin, may idea tayo. Ang bago rin. Ayaw sa takot. Ang tao ay mayroong higher level
Oh, di ba? These four elements are in a state of, are in a constant state of flux. And in flux, F-L-U-X, constant flux. With a certain portion of wind, fire, water, air, water, but never the entire matter. Pag dalaw pa lang, hindi ginagamit yung buong matter, buong element. Hindi. Partial. Partial. One changing another every day and every hour. Every day, every hour, every hour, every second. Every day. And constant change. Superior aki ang water sa earth. Parang pinakikita ng water na mas superior siya sa earth. Kasi natutunaw niya eh. Kaya yung natunaw yan. Kasi yung earth, parang kumukonti yung earth. Dumadami yung tubig lalo. Okay. Meron bang water na nagiging earth? Hindi. Hindi mo pwedeng sabihin gano'n. Kasi yung time na ginugol ng water, kapag evaporate, sipin mo lang ilang months bago nagkaroon ng tagulan. Tagulan, o. Di ba? O. Yung tagal din. Dalawang buwan, tatlong buwan. Yung proseso na yan, yung evaporation, di ba? Pag-dissolve, lahat. Eksakto lahat ang time na. Oo nga. Time, bro. Walang sobra. Walang sobra. Doon ka talaga mamamanga sa creation. Timing eh. Yung timing eh. Hindi. Walang nasisira dyan ang timing. Exacto lahat yan. Walang hindi balance eh. No? Wala. Hindi na kailangan pag-usapin yung balance. Maga nakaset up na siya. Set up na yan eh. Anong balance? Araw-araw ano? Wala. Every yearly. Ganyan mangyayari. Automatic na yan. Mga
kapatid na yan eh. Kapatid na yan. Space. Gawa na yan. Galing ano. Mamangha ka talaga eh. Mamangha ka talaga sa creation. Napaka-importante sa lahat ng buhay natin. Maintindihan natin ang creation. Yung lagi kang maghahanap ng puso ng dapat ng kamanghaan. Oo, di ba? Walang katapusan. Di ba tignan yun? Walang tignan eh. Sa kamanghaan. Di ba? Tsaka kaya yung pag naalala natin yung 40 years sa desert. Di ba? Doon nga sa desert, 40 years sila. Pinakain sila, di ba? Meron silang ininom. Meron silang kinain. Walang puno. Walang ano, di ba? Pero may tubig. Walang umuulan na ganito, di ba? E lalo pa kaya tayo dito may puno. May tanim. Sabi may ulam, di ba? The greatest miracle hindi yung exodus from Egypt, hindi yung wilderness ko. Yung 40 years ano? Pero mo parang sila nabuhay doon. Araw-araw na miracle yun. Ang parang imposible yung mga nangyantri. Walang tanim. Hindi mo sila pwede magtanim kasi ano sila eh, on the go sila palagi. Ang temperature pa rin mo. Oo, mainit. No? Diba? Walang puno, di ba? Di ba? Walang ilaw. Walang ilaw, walang puno kasi ako. Puno buhangin, di ba? Puno init. Pero nabuhay sila, di ba? Di ba? 3 million sila doon, kinakain sila, pati hayop, kinakain. Evidences.